Welcome to my channel. Ito po yung ating hair grower from day 1 to 1 week na ngayon. Nung unang gamit nito is yung buhok talaga is manipis siya at saka kita talaga yung balat ng scalp. Ngayon is may tumubo na siyang maliliit. Ito na ngayon ang ating 2 weeks, magi 3 weeks na siya So, ganyan na yung gagawin. Massage mo lang siya dyan. Ginilagay kasi namin is umaga to gabi. So, ito na ngayon ang update ng ating hair grower. Mag 4 weeks na siya to 1 month. Ilang days lang 1 month na yan siya. Maintain lang natin umaga hanggang gabi. So, massage hanggang sa dry. Ngayon yung buhok is na talaga siya, medyo mahaba na yung maliliit dati na bagong tumubo na buhok na maliliit. So tingnan natin kung kakapal ba siya tulad ng natural na buhok. Ayan, medyo manipis pa siya kaya kita pa yung balat. So, ito na ngayon siya ang ating 1 month and 1 week. So, ganyan na siya, Tumubo talaga yung medyo walang buhok dati na manipis. Ngayon, andyan, ayan siya, Ayan, medyo marami na talagang tumubo. Very effective talaga siya, So, ito na siya ngayon, mag 1 month and 2 weeks na siya. Yan yung before niya, maliliit pa talaga. Bago kasi naglagay dito, nagpakulay siya ng buhok. Tapos pinakat namin. So, hindi yung tumubo. Ngayon na naglagay ng hair grower, ang bilis tumubo, Tsaka kita talaga yung brown, Medyo maano na talaga siya. Naman gito sa kuha naman ginaing ko, di ba? Pagkuha na ba siya pagbalik mo dati pa dito sa kuha. Ito na ngayon ang ating 2 months and 2 weeks na mahigit. Ayan na yung medyo makapal na talaga siya. Medyo pa nga lang. Hindi pa masyado pero at least may talaga kaibahan talaga nung unang gamit nung wala pang ginagamit na ganitong product talaga. Maganda talaga siya at very effective, So, nakalagay talaga sa niya is 2 months. 2 months to 3 months ganyan siguro. Kaya tutubo na talaga siya.
Palangga. So ito yung product na yan, no? Made from Japan at dito lang talaga siya sa Japan. Iwan ko lang kung meron dito sa ibang product yan. Hair grower siya. Yung isang ganito is nasa 5,000 yen. Mahigit. So nasa 2,500 pesos sa Pilipinas or 2,000. Mga ganyan yung price niya. So ayan siya, no? Basahin yung instruction bago gumamit nito or ang yung description. Thank you for watching. Thank you.